Hello guys, welcome back sa YouTube channel. This is Hencel Gaming again. Kung bago pa lang kayo sa YouTube channel, mag-subscribe na kayo and turn notification bell para lagi updated sa aking mga future uploads. Okay guys, so today, ngayon pinapalevel na natin yung ating Taoist, no? And ginagrind na natin siya para palakasin. So ano ba yung gagawin natin dito sa Taoist na to? So guys, ang gagawin ko dito ay gagawin ko siyang tank build, no? Tank build na support. So, tank support siya guys na pwede natin gamitin sa mga boss raid, no? Lalo na sa mga party. And syempre sa pang war na din, no? And yun nga. So, gagamitin natin siya as tank build na support. No? Kasi dito guys ay kagandahan itong Taoist na to ay meron siyang heal, no? Para sa mga kakampi natin. So, syempre pwede rin natin siyang pakunatin, no? Para mas maging... matibay siya sa mga laban, no? Lalo na sa mga boss raid or sa mga raids na ginagawa natin, no? So ano ba yung ginagawa muna natin dito guys? So sisimulan ko muna siya, no, sa ginagawa ko daily, no, dito sa ating tank build na support na to, no? So since ngayon guys ang ginawa ko lang sa kanya ay binigyan ko siya ng damage and binigyan ko siya ng mas matibay na defense, no? Para naman mas matibay siya lalo na sa mga monster. So ano ba yung ginagawa ko muna dito guys? So discuss lang muna dito yung mga daily na ginagawa natin. And yung mga items naman guys ay susunod natin sa mga next video natin siya i-discuss. Okay? So number 1 ang ginagawa ko dito guys ay tinatapos ko lang yung mga mission request and then yung main quest. So, since guys, ang ating main quest natin dito ay kailangan natin ng conquest, no? Kailangan natin Tower of Conquest level 7. So, ang gagawin natin dyan, kaya kailangan yung tapusin yung mga mission request kasi marami dyan mga items, no? Na pwede nyo makuha. Okay? So, maggamit nyo yan guys sa pampalevel ng karakter nyo and same time sa pagpapalakas ng karakter nyo para sa mga bago dyan, no? So, dito guys, ang kakailanganin ko kasi ay kailangan ko pa ng matapos itong Beacon Castle request, no? So since kaya naman natin itong mga to, mga monster na yan. So ang uunahin nyo dito guys ay yung mga find the splendid statue, yung mga statue na yan. So hanapin nyo yung mga yan. And etong mga monster. So kailangan nyo munang pumatay ng mga monster. So para makuha nyo itong mga copper and same time yung XP. Okay? So dito guys, dito pala sa mission request na to ay possible na mas marami na kayo dito makuha ang XP. And dito guys ay magle-level na kagad kayo, no? So ayun yung number 1 natin, yung mission request. And kaya kailangan natin matapos yung mission request na yun. Ay kakailangan nga natin na matapos yung katulad dito sa main quest natin. So kailangan natin matapos yung mapalevel ng level 7 yung Tower of Conquest. So since yung Tower of Conquest natin ay level 5 pa lang, para mag level 6 siya, kaya kailangan natin na ito yung Tower of Conquest level 6. Then sa Tower of Conquest level 6 kakailanganin niya ng request, no, para mag level 6 yung ating Tower of Quintessence, no? Ayan guys. So para mag level 6 siya. And para mag level 7 na rin tayo dito. Okay? Ay mag level 5 pala to. So ayun guys, kakailanganin talaga natin yung mga mission request. So hindi lang para sa conquest, no? Para din sa mga items na makukuha natin dito. Okay? So next naman natin yung number 2 naman natin yung daily mission. So ano ba guys yung kinukuha ko dito sa daily mission natin? So sa daily mission guys, ang kinukuha ko lang dito guys ay yung dark steel, no? So since ayun yung pinakailangan natin, dark steel, lalo na pag magka-craft kayo ng mga uncommon items, no? Uncommon na to, yan. Yan mga outfit. So kailangan yan ng dark steel para makapag-craft kayo guys. And yun nga, ang kinukuha ko lang dito sa daily mission ay yung mga dark steel lang, okay? Kasi eto mga to, makukuha nyo naman yan, mga potion na yan, mabibili nyo yan, mga yan. And yan, yung mga potion, so mabibili nyo lahat yan. And ang kakailangan nyo talaga sa pagpapalevel nyo ay kakailangan nyo ng maraming dark steel. Kasi pagka marami kayong dark steel, makakapag-craft kayo ng mas marami pang item, no? Katulad nito, hanggang sa pwede kayo makapag-craft ng mga rare, rare items, no? So ay nakakailangan ninyo guys yung dark steel. So sa number 2 natin yun. Okay, so para sa mga bago dyan. And sa number 3 naman natin, yung mga raids, no? So ano ba yung mga raids dito guys? Sa raids, ayan, punta lang kayo dito sa, guys, sa mga raids, raids natin, no? Dito sa raids, tapos raids saka boss raids. Okay, so dito naman sa raids guys, makukuha nyo dito yung mga first clear, no, na tinatawag. And katulad nito guys, so sa Hall of Greed, yan, makukuha nyo mga first clear na items katulad itong rare items na to. And sa mga red statue, so pwede nyo makuha dyan sa mga first clear na yan. So ang pinaka ginugol ko talaga dito guys sa makuha ay yung mga eto, spirit treasure box, and then yung mga dragon tokens, no? So guys, ayun yung mga kinukuha ko dito, no, which is magagamit natin siya in the future. Okay, so ayun guys, ang kakailanganin nyo, wag nyo kakaligtaan yung mga raids and boss raids. Yung katulad nito, pag na first clear ko to, pwede ako makakuha ng ring, no? So pwede natin ito magamit, ma-equip, and pwede natin siyang mapa tier 4, no, hanggang sa tier 4, and then i-craft lang natin na i-craft. Okay, so makakuha din kayo dito guys sa mga iba pang items katulad ng mga magic stone box na rare. Yan, tsaka itong mga pang skill tome na to. So makukuha nyo rin dyan. Okay, so next naman natin yung number 4 naman natin, yung Magic Square, no? Tsaka Secret Peak, no? Dito naman sa portal. So sa portal na to guys, pwede kayong pumasok dito, pwede kayong makakuha ng mga items na rin na nandito. And syempre pagka mga level 40 kayo guys, wag muna kayong papasok sa Magic Square 2nd floor, no, hanggang 3rd floor, 4th floor. So puro first floor lang kayo kasi guys, medyo masakit ang mga monster dito, level 45 sila. Okay, so pagka pumasok kayo dyan, may hirapan kayo mag farm dyan ng mga XP, no? So ang pinapasukan ko lang dito guys ay White Silver Chamber and yung White Silver Chamber tsaka yung XP Chamber or sa training chamber, no, para ma-safe kayo, no? So sa secret pick naman guys, ang kinukuha ko lang dito ay mga mga box, no, pero ginagawa ko din dito, nagpapa-level din ako dito, no? So pasok lang kayo guys ng secret pick 1F, no, pagka mga level 40 lang kayo. So medyo mahirap kasi mga monster na pagka sa ibang floor na kayo pumasok. Okay, so yung number 5 naman natin guys, yung last, yung AFK leveling. So sa AFK leveling naman guys ay pagka halimbawa wala na kayo, tapos yun na lahat yung mga yung 1 to 4 na yon, so pwede na kayo mag AFK leveling. So hanap lang kayo ng spot, no? So pwede kayong pumunta sa mga spot katulad ng mga labyrinth, no? So katulad ito, beach and labyrinth. So pwede kayong pumasok dyan para makapag pa-level kayo. Okay, so pwede nyo nang iwan dyan guys yung inyong character hanggang sa mag-level kayo. Okay, so malaki guys kasi ang mga XP na makukuha dito, and pwede kayo dito talaga mag-level. Okay, so hanap lang kayo guys sa mga AFK leveling spot, no? Search nyo lang din sa YouTube, no? So guys, ang mare-recommend ko sa inyo para sa mga level 40 dyan ay sa Snake Pit, no? Dito sa Snake Pit na dito sa monster na level 40. Okay, so dyan ako guys nag-AFK leveling. And syempre bukod sa AFK leveling, meron din dyan makuha ng mga item na pwede nyo magamit sa Constitution and sa mga inner force, no? So magagamit nyo dyan. Syempre may makuha din kayo dito guys na mga magagamit nyo para sa pang-craft ng rare items. Okay, so siguro guys ay lang muna yung maituturo ko sa inyo na pwede nyong gawin, no, habang nagpapa-level kayo dito sa inyong Taoist, no? So sa mga susunod na video natin guys, gagawa natin naman siya ng mga video about sa mga pagpapalevel ng constitution, pagpapalevel ng mga training ng inner force, tsaka po mga skills, paano tayo makakuha ng mga skill tome naman and spirit. So kung makikita nyo guys, apat na rare spirit na ako dito. And patuturo ko sa inyo paano kayo makuha na mabilis, no, ng mga rare spirits, no, na pwede nyong gamitin sa pagpapalevel. And syempre sa mga magic stones, so i-discuss din natin yan sa mga susunod na video natin. Okay? So siguro guys, silang naman yung ating video sa ngayon. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. And then turn notification bell para lagi updated sa aking mga future uploads. Okay? So see you sa next video guys. Bye-bye!